Ano? Kurang. So mga kaparing Jason, magandang hapon. Siyempre, ayun po. At di tayo nakapasok dun sa Pabay project, gawa nga ng yung motor ko ay sira. Yung ano, yung gulong niya gumaganyan-ganyan, siguro bearing to. Di ko kaya napaayos. Ngayon dadalhin ko sa ano, sa shop para maayos na siya. Medyo ano, gumagalaw yung gulong niya. Delikadong ibiyahe. Papatingnan ko doon, baka yung ano ko dito bearing, baka yung bearing papaayos. Tapos kakanbas ko na rin to kasi may tagas. Magkano yung magagastos, pinaayos ko. May tagas siya, ayan. At siyempre papayos ko na lang siya pag ano, pag nakasahod ata, kasi binabudget ko pa yung pera. Gawa nga ng ngayong buwan hindi tayo nakasahod. Yun nga, butin na lang ano, umabot na yung budget ko. At siyempre nung nakaraan nabigyan ako ng 1,000 ni ano, Kuya Jojo. Medyo nakadagdag sa budget natin. Ito na yung ginagastos ko ngayon. Pero maraming salamat kay Kuya Jojo sa pagbigay ng ano, 1K ang budget pang gas. Ayos ko. At yung ano ko, kulong-kulong. Sana maayos ka agad. Gumagalaw kasi yan. Kalog. Okay lang, paayos mo na. Ayun po, doon lang ako sa paayusan. Let's go. Ay, di na daw. Primero mo. Kontra na. Hello guys, ganito guys sa pagtatanggal tagas no, adingan na. So pinakakabagadi ko buwa amuman san hindi ko na ibinalik sa German English. Areke. Ay dito. Papapicture ka? Ako na lang. Ay, bubog. Online ang ano nila eh. Di ba niyo sabihin ko? Online. Tagas yun. Yes. Ayan, diretso change oil na. Diretso change oil. Palitan na yung bearing niya. Tapos yung tagas,
change oil na diretso. Ito sa sunod na lang ito papaayos ko kasi kapos na tayo ng pera. Wala yan. Hindi pa. Kalimutan dito ang git. Ha? Ako. Dito. Dito. Overall. Oh, lupa sa iba. Maray sila pinachange oil ko. Bagat yun sila guys. Katagas kaya mo. Say, itantan. Ako naman. Di na tamagas. Anta kaya sapon uda. Sapon sa perpita. Pagkabot mo natin. Say. Ha? Tinakpan mo na yun? Di pa, harap mo na. Maulay ito lang. Yung ano na lang, 6,300. Ilan mo? 6,300 ka, di ba yan? Ha? Ayun, ano daw, boss? Ano to pang Rel po. Rider rel. brand dito? Marami akong brand. Ay, Rider rel. Ito rel. Ano, boss? Ito rel po. Kurap. Kurap. Ay. Ayun yung kay. What? Boss, kumas-kulagad mo ko din ha. Ano? Kurang. Sabi ko sa pera ko natin kayo. Tutupay ba niyan sa kihan? Pwede ka raw boss. 250. 270. Saan ba ka pa napasamado? Turam. Ano? Turam. Mula siyang sininsil ko na konti na harapan lang sa ulo. Langos. Madali na. Datut. Madali na magturo. Boss, parang ano ka guys? Ano ka? Tanggalin ka sa gulong ko ba? Tapos bugol ka na yung sisali. Kadaw lang tulos itong 15 sa namag to. 15. 15. Kan mga kaparang Jason at mag-ano muna tayo. Mag-luglog. Mag-luglog tayo. Gusto mo? Ngati tayo sa ano, kila mama. Itlog. Turuan ko yung paano mabilis nitong pagbalat. Dali, malasado. Malasado. Yan lang kabilis magbalat ng itlog. Kutsarita mo. Yan. Sampo na lang to. Sampo na lang. At yung mga paring Jason, buti na lang talaga. Pinaano ko na yung motor. Ayos ko na. At naisip mo yung diretso change oil. Kunti na lang yung langis. Muntikan pang kumatok ka. Kunti na lang talaga yung tumulo. Gawa nga ng may tagas. May tagas kasi.
Lagyan natin ng kalamansi. Ha? Up! Gacho. Papalitan yung isa. Alin na sa alin kasi palit yung isa. Lima ng balik. Sinura ninyo, no? Bato baloy? Ha? Masyado sinura. Balingon. Ito? Di ba siyang nagkuha eh? Ano ba? Kain, kain. Sarap mga matanggan. Ma. Bale yung ano yung ayusin dyan, yung shock na lang. May tagas yung shock. Kasunod na lang pagsahod kasi tapos na tayo ng budget. Ang importante na change oil ko. Napalitan ko yung bearing niya kasi gumaganyan ganyan. Na, wala nang tagas. Di bukas makakapasok na tayo sa Pabay project ulit. Meron kasi bumiyahin na ng may diferensya yung sasakyan. Baka masiraan pa tayo sa alanganin. Kailangan ng paayos. Nakabayad tayo ng 800. Ay, salamat. Busog. Meron po ba? May DCO din man. 80-80 tsaka 87-20.